Hi Dalan! Welcome back to my channel. It's me again, Tala. So yun, meron ulit akong Encantadia makeup look inspired. So yan, ang gagawin ko ay si HELGAD. Yan. So, kung gusto niyo malaman paano ko gagawin ang look na ito, just keep on watching. At kung hindi ka pa pala nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel at i-click na din ang notification bell para update ka sa mga susunod pa mga video.
So yun Dalan, this is the final look. Ang ginawa ko nga pala dito sa part na to, ito yung extra kong tela dati pa nung nagtatahi pa ako. So wala kasi ako ng pinaka-accessories dyan ni HELGAD. So yan. At ito naman tenga ko, ito ay, yan, paper plate lang yan. Yan, paper plate lang yan, yan. So ginupit ko lang siya, nasakto lang siya doon sa tenga ko, then sinuksok ko lang siya doon sa tenga ko. Ay. Tapos sinuksok ko lang siyang ganyan sa loob ng tenga ko. Ganyan. Pak! Ayan, ayaw niya nang kumapit. So, ayan. Ayan. So, yun lang ginawa ko dyan. Para maging kamukha lang niya. So, baka magalit kayo. So, inspired lang naman ito. So, sa buhok pa lang, ibang-iba na, di ba? So, inspired makeup look lang natin yan. So, sana nagustuhan niyo ang video na ito. At kung nagustuhan niyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, darling!